Ikaw ba ay isang mag-aaral o isang magulang na gustong makasabay sa online classes na magaganap sa darating na pasukan? Narito ang maikling gabay upang makasabay ka sa mga online classes na magaganap. Sisimulan natin ito sa paggawa ng Gmail account in 7 easy steps. Handa ka na ba? Simulan na natin! Paano gumawa ng Gmail account? Madali lang yan. Una, pumunta ka sa www.gmail.com. Gamit ang browser ng iyong computer o ng iyong cellphone, i-key-in lamang ang www.gmail.com at i-press ang enter. Step 2, gumawa na ng sariling account. Upang simulan ito, pindutin ang create account. Mayroong lalabas na dalawang options dito, for myself or to manage my business. Pindutin lamang ang for myself. Step 3, sign up at i-enter lahat ng impormasyon tungkol sa iyo. Ang impormasyong kailangan dito ay ang iyong pangalan o first name, ang iyong last name o apelido, ang iyong username, password, at pindutin ang next. Simulan natin sa iyong pangalan. Gagamit tayo ng ibang pangalan upang maging sample. Halimbawa, ang pangalan mo ay JD. I-key-in lamang ang J at D. Sumunod naman, ay lagyan mo ito ng surname. Ano nga ba ang iyong last name? Susunod, gawa naman tayo ng username. Upang makagawa ng username, kinakailangan mo ng mga letra, numero, at tuldok. Tandaan, yun lamang ang maaaring gamitin. Kung gumamit ka ng ibang simbolo, o mayroon ng existing na kaparehong Gmail account, mayroong lalabas na marka sa iyong ginagawang username. Tulad nito, huwag kang mag-alala dahil may ibibigay na guide si Gmail upang makagawa ka ng unique na username. Kung matagumpay ka dito, gumawa ka na ng iyong password. Ang iyong password ay binubuo ng kombinasyon ng letra at numero. Sa paggawa ng password, iwasan ang sunod-sunod na numero katulad ng 1, 2, 3, 4, 5 o sunod-sunod na letra tulad ng A, B, C, D, E. Ito ay mga weak na password na maaaring mahulaan ng iba, kaya gumamit lamang ng mga unique na password. Huwag kalimutang isulat sa papel ang iyong password at username. Kung hindi, baka makalimutan mo ito. I-press na ang next kung nagawa mo na ang mga ito. Step 4, upang ma-verify ang iyong account, maglagay lamang ng karagdagang impormasyon katulad ng iyong contact number. Dahil dito nila isa-send ang confirmation number o code na gagamitin mo upang maging matagumpay ang verification process. Ang verification process ay isa sa mga security system ng Google upang makasiguro na may lehitimong taong gumagawa sa likod ng account. Para sa karagdagang impormasyon, i-key-in lamang ang iyong birthday at i-key-in din ang iyong gender. Kung tapos ka na dito, pindutin lamang ang next. Basahin ang impormasyon ng Google at kung tama ito, pindutin lamang ang send. Hintayin ang verification code na mare-receive sa iyong cellphone. Step 5. I-key-in ang impormasyon o code na i-connect sa iyo ng Google. Ang code na ito ay kombinasyon ng letra at ng mga numero. Tandaan, 6 na digits lamang ito. Kung nakiin mo na ang mga ito, i-click lamang ang verify. Basahin ang susunod na impormasyon. Kung agree ka dito, maaari mo i-click ang yes, I'm in o maaari mo ring i-skip muna pansamantala. Step 6. Basahin ng mabuti ang mga terms of service ng Google. Nakahayag dito kung ano-ano ang mga maaaring gawin ng Google sa impormasyon o maaaring gawin ng Google sa iyong data. Kung agree ka sa lahat ng ito, i-press lamang ang I agree.
At sa step 7, nakagawa ka na ng iyong account. Congratulations! Paano naman mag-sign in gamit ang iyong Gmail account? Narito ang dalawang simpleng steps. Una, pumunta lamang sa www.gmail.com. Muli, gamit ang iyong browser, i-key-in ito at hindi na tayo gagawa ng sariling account. Bagkus, magsa-sign in na tayo. Pumunta lamang sa kanan portion at mag-sign in. Kalawa, i-type ang username, ang email, at ang password. Kung sakaling makita mo dito ang ginawa mong Gmail account, i-click lamang ito at i-key-in ang iyong password at i-press ang susunod o next. Naka-sign in ka na. Ngunit, may mag-a-appear dito na dalawang option upang magdagdag ng iyong impormasyon. Maaari mo itong gawin at maaari ring hindi ngayon. At ipupunta ka na nito sa iyong Gmail account. Sa iyong Gmail account, ganitong unang makikita mo. Maraming direksyong ibibigay sa iyo. Itutour muna kita kung anong meron dito. Una ay ang inbox portion. Dito mapupunta lahat ng mensaheng ipinadala sa iyo. Mayroon din ditong startup guide ang Google upang mapaganda mo ang iyong Gmail account. I-X muna natin. Pindutin natin ang isang mensahe sa inbox. Ayan, ang welcome message ng Google. Ito ay patunay na mayroon ka ng account sa Google. Ang gagawin mo lamang ay i-confirm ito. Ngunit paano nga ba mag-send ng email gamit ang Gmail? Pindutin lamang ang compose at i-type kung kanino mo ito isesend. Halimbawa, isesend ko sa aking email gamit si JD. Lagyan mo ito ng subject upang makita ng receiver kung ano ang iyong sinend. At isulat na ang iyong mensahe at i-press ang send. Ganun lang kadali. Maaari mo ring pagandahin ang iyong Gmail gamit ang settings. Maaari kang maglagay ng theme, i-customize kung paano lalabas ang mga mensahe, at maaari ka rin maglagay ng sarili mong picture. O di ba mas maganda, lalabas ang iyong personality dito. Paano mag-sign out sa iyong Gmail account? Madali lang yan. I-press mo lang ang sign out. Makikita ito sa kanang bahagi ng iyong desktop. Click mo lang ito at automatic na naka-sign out ka na. Magaling! Ngayon, maaari ka nang makasabay sa mga online classes. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang mga natutunan ngayong araw. Ito nga pala si Teacher Danny. Muli, sa susunod na ating online tutorials.